Ito nga pala si Boy, yung Symbol Engine Mechanic sa New Zealand. So, meron ako ditong, ito galing sa line trimmer. Line trimmer to. So, ito ay crimp. Ito ginagamit sa mga pangisda, sa crimping ng mga reel or mga lambat. So, ito ginagamit ko naman dito para hindi mawala ang susi. So, ang sukat niya ay 3.5 mm, tapos pag crimping siya nagiging 3 mm. So, ito namang line trimmer na to, ito ay 3 mm, kaya saktong-sakto lang siya. So, pag sinuot siya, luwag pa siya ng konti, kaya 3.5 siya. Yan, 3.5 siya, 3.5. Pag na siya, nagiging 3 mm. So, ilalagay ko to sa susi para hindi mawala. Nilalagay ko to madalas sa mga lock para hindi mawala ang lock. Just in case na matanggal ang lock sa mga trailer, nandun pa rin siya, or nakalimutan ilagay ng customer, kaya napakahalaga nito, itong crimp na to. Pwede siya ilagay sa lock, sa susi, para hindi siya mawala. Okay? Pakita ko sa inyo kung paano ko siya ginagawa. So, ito yung ginagamit kong pang crimp. Ito ang tinatawag na pang crimp. Ito ay meron siyang 1, 2, 3, 1, 2, 3 na butas. Yan, makita nyo, 1, 2, 3 na butas. Yan, 1, 2, 3 na boots. 1, 2, 3. Ito ay 3.5, 2.5 at 1.5. Kasi pag na-crimp na, nagiging 3 mm, 2 mm at saka 1 mm. So, yun. Sinasak pa siya dito. Ginagamit siya sa pangingisda, sa mga reels, sa mga fishing reel, at saka sa mga lambat, sa mga pangingisda, sa mga manlalaki o sa dagat. Kasi siya aluminum. Okay? Papakita ko na sa inyo kung paano siya ginagawa sa mga susi, sa mga lock sa trailer, at saka sa mga iba pang gamit na para hindi mawala. Okay? Let's go. So, yun. Ito na nga. So, ito yung susi. Ito susi. Nakabuhol lang. Madalas ito mawala. Minsan sa katangahan ng customer, or kasi minsan tinatanggal nila para baka dumanakaw. Depende na kasi nasa site. So ang ginagawa ko, papasok ko susi, isusunod dito sa butas. May butas na dito sa tapat. Susunod ko to, tapos susunod ko lang to. Yan, pag nasuot na, ikikrimp na yan. So, ikikrimp ko na. Yan. So, nakikita nyo, number 3 to kasi 3.5 to. Ikikrimp ko na. Papakita ko sa inyo kung paano siya nakrimp. Dulot-dulo lang. Crimp na yan. Tapos yung susi naman, yun lang, maliit ang butas ng susi. Isuot mo muna sa susi bago mo isuot sa crimp. Mali pala. Isuot mo muna sa crimp bago mo isuot sa susi. Yan. Pag isuot mo sa susi, saka mo naman tawag si paring Alvin. Teka lang. Saka may susuot ulit yung susi. Tapos saka mo ulit susuot yung crimp doon sa crimp.
Yun na siya. So, i-crimp ulit natin. I-crimp ulit natin yung baba. Dulo-dulo lang. Yun. So, pag na-crimp na, putulin lang yung dulo. So yan, yun lang. So papakita ko sa inyo kung ano yung itsura niya. Itsura niya pag nakuha siya. Hindi yan matatanggal. Pero lang puputulin yan. Makukuha nila yan. So yan.